want Zinger Steak, I like your sauce, buttered rice. KFC Zinger Steak, Zinger Steak. This is my first time na kakain na Zinger Steak ng KFC. First time mo yun ba? Titingnan ko kung ang lasa. Egg rice daw. Hindi ko alam. Sarap eh. Lalo na yung chicken. Sarap talaga. Kaya medyo spicy din siya. Yung chicken niya ay hot. Lasap na lasap din yung spices niya eh. Saka yung sauce niya ay very saucy. Oo. Tapos meron pa kami ditong sabaw. At syempre, yung paborito namin, yung gravy. Nandito ang sabaw. Kaya itong ubusin ni Yohan. Kayang-kaya. Jollibee yan, tipid na. Crispy din yung chicken niya. Yun ang pinakamasarap, yung crispy. Malambot yung manok. Malambot yung manok. Tender. Ganyan ba ito? Bago yan to. Saka yung chicken niya walang buto. Pure na laman. Tender yung kanyang pagka-chicken, saka hot, saucy. Ito ayos. Sulit. Sulit din sa bulsa ang presyo niya. Ito, buto ni Awan. Oo nga eh, super sarap nito eh. Meron siyang kasama. Corn. Yung kanyang kasama. Yellow corn. Okay, Jake, may naisip ako na video. Yung halimbawa, susubukan ka ng babe mo. Sabi mo, babe, subo na. Magandang clip din yun. Gusto ba? Ayoko. Shoutout doon sa mga nangiiwan dyan. Yung hindi kaya ipaglaban. Mag-mark-up kayo para ipaglaban kayo. Gusto talaga to sa akin. Yung gravy. Kaya mabuti yung talaga yan? Kaya. Kaya. Kasamang corn niya. Masarap siya. Sweet. Sweet yung corn. Parang yung mga ano eh. May hugot din ako sa mga sweet ko. No. Masarap makasama yung mga sweet. Bakit? Kasi konti lang daw ang may hindi nahugot. Yan. Magaling ako humugot eh. Hindi mo tala. Nalimutan ko lang yung iba. Masarap yung corn niya, sweet corn siya. Dito, may...
Ganda ko. Yung dito lang, yung akin lang. Oh. Maliit yung akin. Maliit nga dito. Dapat malaki, hindi basa. Ang akala ko doon, i-print mismo. Nakalagay dito, vlogger. And yes, on vloggers. Tapos, subscribe to my channel, Eugene Valerio Vlogs. Itong singer sa rate of 1 to 10, 10 is the best. Siguro mga 7, 7, 8 ang rate ko. Ikaw, ang rate mo sa lasa? Rate ko sa spiciness niya, 9. 9 out of 10. Kasi ano siya eh, malalasahan mo talaga yung spice niya eh. Tapos sa overall, 8. Kasi super, ano rin siya. Tender. Tender siya at malasa. Yung rice sa akin, 10. Rice at saka sweet corn, 9. Masarap. Pero ang pinaka 10 out of 10, ay itong gravy. Hindi ito mawawala. Nakakatik sa gravy. Yan, gravy. Tsaka pala, sa mga single dyan, single ito si Yowan eh. Saka si Nicole, single din yun. Si Danny ba single din? Ha? Si Danny. Ewan ko lang. Ewan ko lang kung single din. Pero parang wala nakikita ng sa akin. Oo nga, parang single din yun. Kasi pa tayo single. Ang hindi lang sa amin malinaw ni Yowan ay kung single si Dara o meron siyang boyfriend. Kasi very private yung kanyang personal life eh. Oo. Parang ako, very private yung aking love story. Ilang tao lang yung nakakaalam. Kahit ako, hindi ko rin alam. Lalo na yung kay Kuya Danny. Yun talagang hindi natin alam kung may asawa ba si Kuya Danny or wala. Ano kaya? Shoutout Danny. May bago siyang asawa ngayon eh. Meron ba? Yung camera niya bago. Yung Panasonic, yung Girlfriend niya, anong model yun? GX85. Yun. Mabango ba yung camera kanina? May bagong-bago, may kahon. Hula ko ang kasunod na bibilhin ni Danny, ano? Yung gimbal para doon sa kanyang mirrorless camera. Kasi yung phone niya may gimbal na eh. Yung camera niyang GX85 Lumix. Walang gimbal. Hula ko yun ang bibilhin mo. Gimbal. Okay guys. Tapos na namin kainin ni Yowan yung Zinger Steak ng KFC. Ang ubusin na lang niya ngayon na itong Sweet corn. At saka sweet corn. Gravy. Ubusin niya yan, ubusin niya yan. Pag hindi niya inubos yan, babayaran niya yan. Parang kaya ko tong ubusin in 2 minutes. Kaya mo yan? Kaya. Sure ka? Ganito lang kaunti eh. Ganito lang kaunti yan eh. Sige. 2 minutes, mamaya. Kondisyon ko lang ang sarili ko. Actually, may sakit ako ngayon eh. Pero kahit may sakit, tuloy pa rin ang vlogging. Ngayon ng vlog life. Kahit walang love life, may vlog life. Okay, ready na ako. Countdown, Kuya Diego. Kaya mo kaya yan? Wala pang 1 minute. 30 seconds. Sasay din. 30 seconds lang pala dapat. 30 seconds na. Nalo ka 30 seconds. Eto kuya, sa tingin mo ilang seconds ka lang ito maubos? 10 seconds lang yan. 5 seconds, kaya mo yan. 5 seconds, bilang ka lang ha. 1, 2, 3,
There you go. 1, 2, 3, 4, 5. Ang takaw. Hello. 5 seconds. Ako 2 seconds lang yun. Wala na, ubus na sa akin eh. Problema lang sa akin, malakas ako kumain, pero hindi ako nataba. Yun ang kinakainis ko. Gusto ko tumaba eh. Kasi wala eh. Hintay nung maging 40 years old ka. Ayun lang. Kasi mabilis pa pag bata pa kasi mabilis ang metabolism. At saka mayroong tao na mabilis talaga yung metabolism. Kahit gaano karaming kinain. Hindi siya tumataba. Marami akong kilalang ganun. Mga kaibigan ko. Kaya yung mga babaeng hindi tumataba, kahit maraming kumain, kumain na kayo ng kumain. Okay, I'm gonna end this vlog. Hindi ko alam kung i-upload ko itong video na to. Hindi ko i-upload ko to dire-diretso. Wala nang cut-cut. Okay, bye-bye. Subscribe to our channel. And see you in our next vlog. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe to this channel and to my channel. Link in the description. Bye, bye-bye. Peace out.